Another cafe na naman ang na-explore natin na nagsaserve ng mga quality foods and drinks na talaga namang dinadayo. Ito ang Jances Cafe na located sa Barangay San Juan de Mata, Tarlac City. Ang ganda ng interior design ng place, very comfy, cozy at relaxing ang ambience. Sa labas meron silang alfresco dining para sa mga gustong magsanggipsal. Then meron din silang rooftop alfresco dining. Una kong tinikman dyan yung kanilang bulalo na masarap kainin ngayong tagulan. Very comforting ang soup, malasa at malambot ang laman. Syempre hindi ko rin pinalampas dyan yung malinamnam na bone marrow nito. Tapos sinabayan ko na ng green apple fruit tea nila. Must try naman yung signature Jances wing, super crispy outside at juicy inside. Sweet and spicy na meron signature sauce na hanap-hanapin mo ang lasa. Perfect partner dyan yung kanilang caramel macchiato, strawberry milk at cookies and cream. Meron din silang crab salad roll, sweet and sour chicken, Shanghai at lechon kawali. Masarap din ng beef kare-kare tapos samahan mo pa ng alamang. Siguradong makakarami ka ng kanin. Must try din yung kanilang beef bulgogi at yung creamy carbonara lalo na kung may mga kasama kayong mga kids. Panguli yung Jances Overload Pizza na super cheesy, masarap at hindi tinipid sa mga ingredients or toppings. Tapos samahan mo pa ng kape mocha latte nila at strawberry matcha. Mostly nagustuhan ko ang lahat ng sinerve nila at for sure isa ito sa cafe na babalikan ko. Take note, nag-offer din pala sila ng catering. For more info and updates, huwag niyong kalimutan mag-follow sa kanilang Facebook page, Jances Cafe.